yung spiritual mo sakit. Hindi yan makikita ng medisina. Kung ubusin sa pumilyo mo, kulang pa. Ngayon mo mararanasan ng bagay na hindi mo pa nararanasan ng hirap. Kasi ikaw may kasalanan yan. Sa tabi ng bibig mo, humama. Umiyak yung bayan niya. Totoo daw lahat ang sinabi mo. Sabi niya, sa dami namin pinto manggagamot ako, mukhang lahat ang sinabi ng hindi dito tumama sa kanya. Hindi ko salita yung salita ng aking ama. Wala akong karapatan sa buhay niyo. Dahil ako isang manggagamot lang, kasalanan din. Kaso nakahanap ng butas sa kalaban natin sa kanya. Ugali niya po yun, sabi niya. Yung malakas pa siya. Lagi siya nagsasalita ng ganda. Umaalis na po yung mga tauhan niya sa mabigat na sinasabi niya salita. Wala yung sakit, diba? Tapos na. Malamig na. Malamig na. Hindi na katulad kanina. Kita mo, umabot ka ng 25 minutes sa paglilinis lang. Pagkakalaking oras maglinis, no? Pag ininom mo yan, wala ka na sakit. Wala na rin yung boyfriend mo. Anong paramdam mo? Parang walang katawan. Ha? Para kang walang katawan? Magaan. Magang. Lakad. Tingnan mo. Ngayon, baka wala kang katawan, baka hindi ka na naglakad. Bilis na maglakad sa sama mo. O, di ba? Kanina, anong lakad mo? Yung bago ka pumunta rito, anong lakad mo? Ganyan. O, ngayon, para kang walang katawan. Nagbago yung mukha mo, lakad pa diretso doon. O, bilis na. O, di ba? Wala na yung boyfriend niya. Bata pa yun, kasama-kasama niya din. Yung Encanto. Bata pa siya, binabantayan na siya. Bata pa lang yung, bata ka pa, di ka pa nag-aasawa, kasama mo siya. Sabi ni Magnetico. Kaso may pumasok dito yung babae. Yung babae, may galit. Yun daw kayo nakita din sa tawag ng guli. Yung lalaki mo ipinulong sa akin. Babae? Babae daw po na may edad mo. May ilan ako na ba? 40 po. No. Eh di may edad na rin yun. Sige. May edad na tagay na gano'n sa'yo. Pero mas malakas yung boyfriend mo. Yung maitim. Araw-araw ka yun, pinupuntaan. Hindi mo nga lang nakikita yun. Araw-araw ka yun. Hindi ko lang natanong kay Magnetico kung hindi tinatabihan ka niya. Pero lagi ang katapi, sinasabi ko sa kanya, may anino na naman sa akin. Sabi niya, lagi ka daw niyang binabantayan. Nakalimutan ko lang tanong kay Magnetico kung iba siya sinisipingan. Basta pag sinabing katabi, pwede siyang tumabi kahit saan diyan. Umupo. Okay na pakiramdam mo? Okay na. Salamat kay Kristo. Salamat din sa mga manggagamot mo. Taga saan ka? Taga Bohol po. Ay, Muntinlupa po ngayon. Muntinlupa ngayon, taga Bohol ka. Okay talaga, para ka wala katawan. Po, magaan. Kanina kasi sinabi ko sa kanila, hirap ako. Para mabigat talaga dito. Ngayon, okay na. Opo. Salamat kay Kristo. Dalawa kasi yung nagano sa iyo. Isang Encanto at isang babaeng palipadangin. Kaya kailangan natin matanggal itong dalawa. Pag isa lang ang tinanggal natin, gagal ang pakiramdam mo. Kaso, hindi ganun kalakas. Kailangan sa lakalasin, dalawa. Yung Encanto, hindi na babalik yan. Yung palipadangin, hindi na rin babalik yan. Pag gumawa ka sa batas na spiritual, now, labag sa Panginoong Kristo, patay ka. Magbubuhay ulit si Encanto. Kasi makakakita siya ng butas sa'yo. Huwag mo nang babalikan ng mga dati mong ginagawa ng pagkakamali. Panatilihin mo maging magpakumbaba, maging natawad, magpatawad. Sigurado? Opo. Wala na sakit? Wala. Sigurado? Opo. Nangangako ka dyan sa lolo mo, nakaharap ka dyan. Wala ka nang taga-sakit. Ito pala, nasa karap mo pala sa Apo Kristo. Wala na. Kapit kang iyak. Natuwa. Very good. Kala ko, naiyak ka sa iyan. Huwag ka na mag-alala. Hindi ka na babalikan ng boyfriend mo. Hindi bagay sa yun. Pinatapon ng mga anghel ko yun. Salamat! Magaling ka na ba talaga? Naiyak ka lang. Katuba. Naiyak ka sa tuwa. Taga saan ka? Muntinlupa. Kita mo, ang haba ng video natin, babawasan ko pa yan. Sobrang haba. Muntinlupa.
Salamat. Thank you. Salamat din sa mga manggagamot mo, ha? Para kang wala katawan. Baka manananggal ka na niyan. Kita kanina, parang basang sisiw doon. Sama na pala paramdam mo. Sige, thank you, ha?